DJ Rocky's Secret Files. Nakilala ko ang bago nang tanggapin ko ang nangyari sa nakaraan ko. Hi DJ Rocky. Habang isinusulat ko ang istorya kong ito, hindi ko alam kung tama ba na balikan ang nakaraan ko. Pero dahil naging aral ito sa akin, minabuti kong isulat ito at ibahagi sa inyo. Itago niyo ako sa pangalang Ann. At ito ang aking secret file. Ako yung tipo ng estudyante na dorm at school lang ang pinupuntahan. Simpleng buhay. Siguro dahil doon, wala akong nakakarelasyon. Akala ko nga, hanggang ganun lang ako. Pero hindi pala. Isang araw may nag-message sa akin through Messenger. Nagpapabili ng t-shirt na ibinibenta ng school namin. Itago natin siya sa pangalang Bobby. Maputi, medyo chubby, sakto ang tangkad. At dati siyang nag-aaral sa eskwelahan na pinapasukan ko. But because of financial problems, hindi niya na naituloy ang kanyang pag-aaral. Dahil doon, panatag akong pumayag. Dahil kahit papaano, kilala ko siya. Pumayag ako na bibilhan ko siya ng t-shirt sa school. Pero may kapalit. Bibilhan niya rin ako ng t-shirt na para sa akin naman. Ayos lang naman daw sa kanya. Nagkaroon kami ng usapan na magkita kami sa isang mall para maibigay ko nang ang binili niya. At ayun na nga. Nagkita na kami. Nilibre niya pa ako. Kumain kami sa isang fast food chain. Akala ko nga uwian na pagkatapos noon. Pero hindi pa pala. Dahil ang dami pa naming napagkwentuhan at kung saan-saan pa kami nakarating. Simula ng araw na yon, naging tuloy-tuloy ang usapan namin. Lagi siyang nangungumusta. Nagtatanong palagi kung kumain na ba ako. Mahilig siyang magsalita ng mga flowery words. Maayos ang lahat ng chat niya sa akin. Hanggang sa nag-message siya ng, "Punta ka dito sa bahay. Pasyal ka, wala naman akong kasama ngayon." Nag-reply ako ng,
Sige ba, sa Sabado punta ako dyan. Sumapit ang Sabado ng umaga, pumunta ako sa bahay nila. Naabutan ko pa siyang nagluluto ng pagkain. Hiyang-hiya ako. Dahil ni anumang pagkain hindi ako nakapagdala. Habang nagluluto siya, hindi ko maiwasang tumingin sa itsura ng bahay nila. Tinanong ko siya, "Sinong kasama mo rito sa bahay niyo?" Sumagot siya na may kasama siya na pinsang lalaki. Tinanong ko kung asa ng mga magulang at kapatid niya. Sinagot naman niya, nasa probinsya raw. Okay, sagot ko. Konti lang kasi ang gamit dun sa bahay nila. Nabanggit niya sa akin na nirerentahan lang nila ang lugar. Hanggang sa natapos na siyang magluto. Adobong baboy. Sabi ko, pasado, pwede ka nang mag-asawa. Natawa lang siya sa sinabi ko. Pagkatapos naming kumain, nagpresenta akong maghugas ng pinggan. At sabi naman niya, maglalaba siya. Sa pag-uusap namin, nalaman ko na isa siyang security guard sa isang pawn shop. Yun ang naging buhay niya nang tumigil na siyang mag-aral. So pagkatapos ng lahat ng mga gawaing bahay, nakaramdam kami parehas ng antok. Siyempre galing pa akong school Mahigit 2 hours ang biyahe. Kaya sabi ko, kung po pwede makikitulog muna ako. Iidlip lang ba? Ang hindi ko akalain na gagawin niya ay papatayin ang mga ilaw at tatabihan ako. Nagulat ako hanggang sa sinabi niyang gusto niya ako. At dahil gusto ko rin naman siya, inamin ko na. Pumayag ako sa mga sumunod na pangyayari. Merong pangamba, pero panatag ako. Dahil kilala ko naman na siya. Masakit yung nangyari sa akin physically. Dahil unang beses ko. Pero pinilit ko pa rin makauwi. Akala ko, pagkatapos ng lahat ng yun, ay hihinto na siyang makipag-chat sa akin. Kinumusta niya ako kung may masakit ba sa akin. Sabi ko, oo, masakit. Buong katawan ko masakit. Humingi siya ng sorry. Pero sabi ko, para saan naman parehas naman natin gusto yun. Oo, kinabahan ako kasi first time ko yun. Pero gusto naman natin ang isa't isa. Simula ng araw na yun, mas lalong naging malalim ang pag-uusap namin. Every weekend nagkikita kami at may nangyayari sa amin. By the way, walang nakakaalam na meron kaming relasyon ni Bobby bukod sa mga malalapit kong kaibigan. Then sumapit ang graduation. Pumunta siya dahil may mga kaibigan din siya doon. Pero since nandoon ang tatay at mga kapatid ko, hindi ko siya nilapitan. Hindi ko alam kung paano ko siya ipapakilala. Pagkatapos ng graduation, nung hindi ko nakasama ang tatay at mga kapatid ko, tiyempo namang nakita ko siya. Ipaniluwanag ko sa kanya na first boyfriend ko siya, kaya kabadong-kabado ako. Pero nahalata ko sa mga mata niya na dismayado siya dahil hindi ko siya ipinakilala. Humingi ako ng sorry sa kanya, pero hindi pa rin niya ako pinansin at umuwi na siya. Kinulit ko siya ng kinulit,
Humingi ako ng tawad sa kanya. At nangako ako sa kanya na ipakikilala ko siya sa Pasko. And then, umukay naman. Siguro dahil nakulitan na sa akin si Bobby. Akala ko nga, magiging maayos na sa amin ang lahat. Pero akala ko lang pala. Isang araw, habang nag-i-scroll ako sa Facebook, naisipan kong i-search ang pangalan ni Bobby. Doon ko lang nalaman na hindi lang pala ako ang girlfriend niya. Nanlambot ako. Hindi ako nagsayang ng oras. In-screenshot ko yung mga nakita ko at finorward ko agad kay Bobby. Nag-text ako sa kanya. Sino yung babaeng yun, ha? Kaano-ano mo siya? Gano'n na kayo katagal? Huwag ka nang magmaang-maangan na magkaibigan lang kayo. May kaibigan bang nag-I love you-han with emoji kiss pa? Galit na galit ako ng mga oras na yun. Ang tanging sagot lang niya sa message ko ay sorry. Ipapaliwanag ko sa'yo pagpunta mo rito sa bahay. Sabi ko, bakit hindi mo ipaliwanag through a call? Humingi lang siya ng sorry. Sa sobrang curious ko, pumunta pa rin ako sa kanila. Ako naman tong si tanga, naniwala na wala na yun, matagal na yun, huwag ko na raw pansinin at huwag ko na raw i-search. Aaminin ko, nabawasan lang ang tiwala ko kay Bobby. Pero mahal ko pa rin siya. Kaya pinatawad ko siya at nagpatuloy pa rin ako sa pakikipagrelasyon sa kanya. Dumating ang Kapaskuhan. Akala ko nakalimutan niya na pero hindi pala. Nagkita kami sa Cubao para sunduin ko siya dahil may dala-dala siyang palabok. Habang nasa jeep kami, pawis na pawis ako at kabado. Hindi ko akalain na ganun pala ang feeling na merong ipapakilala sa pamilya. Nakarating na kami ng bahay. Pinaupo ko muna siya. Then sabi ko, sa nanay at tatay ko, si Bobby po, boyfriend ko. Pagkatapos kong sabihin yun, kahit papano nabawasan ang kaba ko. Pero hindi pa pala tinanong ng magulang ko si Bobby tungkol sa detalye ng buhay niya. Tulad ng taga saan siya, kung anong trabaho niya, at kung ano-ano pa. Naging okay naman. Mabait naman ang mga magulang ko. Nung parehas na kaming pauwi, sabi niya, punta daw muna kami ng hotel. Sabi ko sa kanya, sana tama ang desisyon ko na ipinakilala kita sa mga magulang ko. And then sabi niya, oo, huwag kang mag-alala. At may nangyari na naman sa amin. Habang lumipas ang mga araw, mas nakikilala ko siya. Napakagaling niyang magsalita. Hindi may iwasan sa relasyon na merong away. Dahil madalas, hindi siya nakaka-chat, busy sa trabaho. Ang sabi niya palagi, babawi lang daw siya pag nagkikita kami. Minsan nahuhuli ko siya na may ka-chat na ibang babae. At sasabihin niya lang sa akin na kaibigan niya yun. Konting lambing niya lang kasi sa akin. Pinapatawad ko agad siya. Hanggang sa umabot ng 2 taon ng relasyon namin. Nang bigla na lang ako nakareceive ng isang chat mula sa isang anonymous person. Nabasa ko na hiwalayan ko raw si Bobby dahil may girlfriend na siya. Taga Baguio. Meron ding ipinadalang pictures ang anonymous person na to na magkasama sila. Pagkabasa ko noon, iyak ako ng iyak. Nireplyan ko yung account na yon. Sabi ko, hindi totoo yan. Ako ang girlfriend niya. Sinabi ko na hindi ako naniniwala dahil sabi ni Bobby sa akin, ako lang. Noong mga panahon na yon, mas minubuti kong puntahan si Bobby dahil gusto kong ipaliwanag niya sa akin ang totoo.
Iyak ako ng iyak. Hanggang sa tinanong ko na siya. Itinanggi niya. At first. But later on, umamin na siya. Na totoo yun. Matagal na sila ng babae. Hindi raw niya kayang makipaghiwalay doon. Ang sakit-sakit para sa akin. Sabi ko, bakit mo nagawa to? And then he said, mahal niya raw ako. At kung gusto ko raw, hiwalayan ko na raw siya. Ang sakit. Hindi ko akalaing magagawa niya sa akin to. Sabi ko sa kanya, hindi ako papayag, hindi tayo maghihiwalay. Nagbulag-bulagan ako sa lahat, kahit sa mga sinasabi ng mga kaibigan ko. Hindi ko alam kung anong future yung meron kami. Hindi ko alam kung bakit. Ang naging prinsipyo ko ng mga panahon na yun ay hindi kami dapat maghiwalay. Gusto ko na magbago siya. Hanggang sa umabot ng 3 taon ang relasyon namin nang matuklasan ko na may asawa at anak siya. Yes. At may bago rin na naman siyang babae. Kinausap ko siya, naglakas ako ng loob na sabihin sa kanya, umamin siya. Hindi pa rin siya nagbabago. Binigyan ko siya ng 1 linggong magdesisyon. Sino ba ang pipiliin niya? Ako o yung mga babae niya? Then nag-message ako sa kanya. Salamat. Dahil kahit papano, naramdaman ko kung anong pakiramdam na magkarelasyon. Dito ko na tinatapos ang relasyon natin. Kung siyang pinipili mo, nirerespeto ko yun. Pagod na akong umasa na magbabago ka. Hindi naman kaya. Ngayon nagising na ako sa katotohanan na hindi ikaw ang right man for me. Sa tagal ng panahon, 3 taon, hindi mo man lang ako ipinakilala sa pamilya mo na girlfriend mo. Naging tanga ako sa'yo. Sana wag mong gawin sa girlfriend mo ang ginawa mo sa akin. Pagkatapos noon, hindi ko na hinintay ang reply niya. Binlock ko na siya. Ang sarap sa pakiramdam na meron kang lakas ng loob na makipaghiwalay sa isang taong mahal na mahal mo. Lumipas na ang ilang buwan. Alam kong naka-move on na ako. May bago na rin akong boyfriend. 1 year na kami. At ang swerte ko, nakilala ko ang bago kong boyfriend. Natanggap ang nakaraan ko. At mas lalo niyang pinatunayan na mali na niloko ako ng ex-boyfriend ko. Yes, DJ Rocky. Tanggap ko na lahat ng mga nangyari sa akin. Hindi dapat magbulag-bulagan sa mga nangyayari. Kailangan tanggapin ang nangyari sa nakaraan natin para baon-baon natin ang leksyon. Sana may napulot kayong aral. Muli, ako si Anne. At ito ang aking secret file.